Magdadalawang Pasko na ang lumipas, patuloy pa ring nakikibaka ang mga Pilipino sa iba't ibang problemang hatid ng COVID-19 pandemic. Pero sa kabila nito, wala pa ring makapipigil sa Pasko ng mga Pilipino. Sa probinsya ng Tarlac, sinimulan ng pailawan ang mga naglalakihang Belen na bahagi ng Belenismo 2021. Ngayong taon, higit 50 makukulay na nativity dioramas ang lumahok sa Belenismo. Bukod sa agaw pansin na ganda ng mga naglalakihang Belen, hangad ng Tarlac Heritage Foundation na ipabatid sa mga Pilipino na gaya ni Jesus na dumaan sa maraming pagsubok, kaya itong malampasan basta't may tiwala at pananampalataya. Ano man ang mangyari, pandemya man o hindi, basta sama-sama ang Pilipino, kaya po natin. Paalala naman nila sa mga bibisita, kahit pa may kakaunting pagluwag sa health at safety protocols, kinakailangan pa rin maging maingat dahil hindi pa tapos ang pandemya. As long as you observe IATF, CID guidelines, kailangan naka-face mask, naka-shield at may social distancing po. Kada taon ay lumalabas din ang pagiging malikhain ng ating mga kababayang Tarlakenyo. Ang ilan kasi sa mga Belen ay gawa sa mga recyclable material gaya ng PET bottles, kawayan, pira-pirasong kahoy at iba pang aakalain mong patapon ng gamit. Ang Belenismo ay nagsimula noong 2007 sa inisyatibo ng yumaong si Father Alex Bautista ng Diocese of Tarlac. Dahil sa kahalagahan nito sa kultura at turismo, nakakuha ng suporta si Father Alex sa Tarlac Convention and Visitors Bureau, Provincial Government at Tarlac Heritage Foundation. Rainiel Pawid, CELTV News.